So for today's video is gonna be another review and swatches. So ang i-feature ko ngayon is this PIEU Colored Lip Stain. Ang i-feature ko sa video ngayon is this PIEU Colored Lip Stain Velvet Tint. So I only have 2 shades here and this one 250 sa Shopee. Pero ang range talaga nito is 250 and above. So kayo nang bahala kung gusto niyo makamura or gusto niyo mamahal. Pero I think they're both the same lang naman. I know na legit din to kasi chine-check ko muna talaga yung mga reviews or ratings ng mga tao kung okay ba talaga yung product. So, yun, okay naman siya. And, ayun, hindi na to first impression guys. So, this is gonna be another review and swatches na lang talaga kasi nagamit ko na to ng 3 beses and na-film ko na talaga to. Bali ngayon is refilm na lang kasi nung una hindi ako satisfied dahil grabe sobrang post na post. So inulit ko and I hope na maging okay pa rin yung kalalabasan niya. Pasensya na kung may maingay kasi electric fan yan. And kakatapos ko lang pala i-film yung CATHY Doll na CC and Whitening Sunscreen kaya I'm wearing the same yan. Sa swatches muna tayo and if you wanna know my review and thoughts about this product, please keep on watching. First shade that I got is this CR01 or Coral 1 or Bright Young. So, ipapakita ko lang sa inyo yung packaging. Meron siyang sealed dito. Ayan, naka-sealed siya. Tapos, dito sa taas is, dun sa sealed niya ay may, andun yung shade, ay baligtad. Yan, Bright Young. And sa likod, Korean kasi kaya hindi ko masyadong maintindihan. Hindi ko talaga maintindihan. Nakalagay dito is made in Korea. Ito yung packaging niya pala sa loob. May nakalagay dito. So, ganito yung kanyang applicator. Ganito yung applicator niya. Nakaslant siya ng konti. Ito yung tube. Kita nyo, medyo messy na siya kasi nagamit ko na nga siya. And ito lang talaga yung pinakaayaw ko. Yung tube niya. Kaya, ayoko ng ganito kasi ang dugyot na tuloy tignan. Ayan o. Ito yung itsura niya sa back of my hands. So, ganyan siya pag binlend. Tapos ito, hindi siya nakablend. As you can see, sa pag-a-apply ko lang, dito ko lang siya sa inner part ng lips ko, nilagay sa baba lang Tapos, alam niyo, parang nag-smack lang ako. Then, ayun na, kumalat na. Tapos, konting blend nyo lang ng fingers nyo. Okay na siya. Bale, one go sa long way lang. Hindi nyo na kailangan ng ganun-ganunin pa yung product para lang lumabas yung pigment niya. Kasi sobrang pigmented nito, grabe. And, sobra talaga akong na-amaze dito nung unang beses ko pa lang siyang ginamit. And also, kala nyo, medyo satin finish siya. No, it is a matte finish. Wait lang. Meron siyang transfer pero konti lang. Pero hindi naman siya masyadong halata. As you can see, nung pinakita ko sa inyo yung kung paano tanggalan or tinanggal ko yung unang shade nung pagka-swatch ko, nag-iwan talaga siya ng stain which is very good. Tapos nung binula ko talaga siya dito, hindi siya matanggal. Nag-iwan talaga siya ng stain which is okay na okay para sa akin. Kung bibili kayo nito, mas piliin nyo yung medyo dark shades kasi alam niyo yung nakakatipid siya kasi isang ganun mo nga lang, kukulay na agad siya. And hindi mo siyang i-build up kung gusto mo talaga ng intense color. Pero para sa akin, okay na kung everyday lang naman. Kahit isang ganun lang, okay na siya. May spread nyo lang yon, then pwede na kayo, pasok na, okay na yan siya. So, for the price, okay na okay.
So, pasok sa akin yun. I'll give it a 5/5. Well, the packaging is 3/5 kasi nahihirapan ako yung sa tube talaga niya. So, pinakita ko sa inyo kanina, diba? Medyo messy siya and parang ang dugit na niya tingnan. Pero, pang ilang gamit ko pa lang, so mga 3 beses, pang-4 ngayon, ganun na agad siya kanina. So, hindi ako masyadong na-amaze dun sa packaging niya. Dun lang naman sa tube kasi parang medyo messy. Well, dun sa consistency niya is definitely 5/5. Pasok na pasok sa banga, bes! Sa akin, okay na okay siya. Kaya may recommend ko siya sa inyo. Yung finish niya is matte and lightweight siya sa lips. Although, may tumutunog lang diba? Ganon. Pero, hindi naman sa akin bothering yun. And, nag-iwan siya ng stain. So, if ever na kumain kayo, at least mag-iwan siya ng konti. Hindi siya ganun kapak. So, okay na okay sa akin to. And I will recommend this to you guys. So, I hope na may natutunan kayo sa video na to. And thank you so much for watching. If you enjoyed this video, don't forget to click the subscribe button below. And click the thumbs up button kung nagustuhan nyo. And don't forget to click the ring bell button para ma-notify kayo if ever na mag-upload ako ng another video. So, thank you so much guys for watching. See you on my next video. Bye!